Magandang tanghali. Yan, the rain is coming. Diyan na ang malakas na ulan. Dito ako sisilong. Yan, sa payong na malaki. Pero kailangan ko rin bumaba. Alakas kaya ng ulan. Paparating na ulan. Listen to the sounds. Yan na. Uy, dark na dark. Tapos dito sa kasi wala pa yan. Papunta pa lang dito eh. Hindi pa masyadong malakas yung ulan dito. At dito ko yan, katatapos ko lang maglinis dito. Sa garden. Yan, hinukay-hukay ko pa yung mga yan. At maulap ang kalangitan, maitim. Dark na dark. Ayun na oh. Ay, naku, sige, silong muna tayo. Silong. Ay. Baba natin yung payong para di tayo mabasa. Yan, tig-isa pa lang ang oh, pakinggan na lang ang sounds ng ulan. Madilim ang panahon kasi makulimlim. At ang tunog ng ulan sa bubong ng umbrella ay ng payong. Baba na tayo. Thank you for watching. Love you all. Bye bye, mama. Chup chup.